Bumubukas ang eksena kay Kai na masigasig na pinananatiling bantay sa libingan, habang ang kanyang kasamahan na si Ashiren ay nagtanong kung tapos na ba siya. Si Saki, na nakatayo sa tabi, ay nagpaalala kay Ashiren na laging ginugugol ni Kai ang eksakto tatlundaang segundo sa gawaing ito. Tinanong ni Ashiren kung bakit hindi na lang nila ito matapos ng mabilis. Mahinahon na ipinapaliwanag ni Kai na hindi nila ito magagawa. Ipinapaliwanag niya na sa kanilang mundo, may limang magkakaibang lahi, ang mga mitolohikal na hayop, mga espiritu, mga celestial, mga demonyo, at mga tao. Noong unang panahon, nagkaroon ng nakamamasamang digmaan sa pagitan ng mga lahi na ito, isang kasaysayan na hindi nila maaaring hayaang mangyari muli. Bilang mga miyembro ng Urza Federation, tungkulin nila na mapansin ng masigasig ang tarangkahan ng libingan kung saan nakakulong ang mga demonyo, upang matiyak na patuloy ang kapayapaan. Pinagmamasdan ni Kai ang libingan at napapansin na lahat ay normal. Komento ni Asherin na laging masyadong seryoso si Kai sa kanyang mga tungkulin. Hindi nagulat si Saki at nakikita itong pagkakataon upang magpahinga at umalis ang tatlo. Tinanong ni Asherin si Kai kung may nakatakas na demonyo sa nakaraang siglo. Siniguro sa kanya ni Kai na wala. Bilang mga ahente ng Humanity Aegis Agency, tungkulin nila na tiyakin na ganoon pa rin ang sitwasyon iminungkahi ni Asherin na baka hindi gaanong mahalaga ang kanilang pagbabantay sa libingan na ito kung ang iba ay nagpapabaya sa kanilang mga tungkulin sa natitirang apat. Pinagtibay ni Kay na seryoso rin ang kanilang mga katuwang sa pagtupad ng kanilang mga responsibilidad at binigyang diin ang katakot ang mangyayari kung ang isang demonyo ay makakatakas. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa lungsod ng Vishal at nakikita natin si Kay at Asherin na nagsasanay upang labanan ng isang mitolohikal na hayop. Ginagamit nila ang isang makina na may anyo ng dragon upang magsanay at pinapaalalahanan ng sistema si Kai na hindi siya sapat na malakas upang harapin ang monstro. Pero hindi pinapansin ni Kai at ipinagpatuloy ang pagsasanay. Isinugod niya ang hayop, ngunit walang epekto ang kanyang pag-atake at halos siya ay mapatamba ng hayop. Ngunit pinigilan ni Saki ang pagsasanay bago ito mangyari at sinabihan si Kai na huwag masyadong magpunyagi upang hindi siya masaktan sinabi ni Kai na walang saysay ang pagsasanay kung hindi niya susugpuin ang anumang panganib. Natuwa si Saki sa kanyang sagot at sinabi na baka mapabilang siya sa kasaysayan kung siya ay nabuhay noong dakilang digmaan ng limang lahi. Tulad ng kanilang bayani na si Sid the Prophet, tiningnan nila ang larawan ni Sid the Prophet at sinabi ni Kai na hindi siya angkop para sa ganitong gawain hindi makapaniwala si Saki na isang tao ang makatatalo sa mga bayani ng apat na lahi, at naiilang lang siya sa ideyang maging kasama nila sa kasalukuyang panahon. Sinabi ni Kai na wala silang dapat ikabahala dahil natagumpayan ni Sid the Prophet ang lahat ng apat na bayani sa pamamagitan ng Shining Sword na ibinigay sa kanya ng propetikong Diyos na si Arcella Salaka. Hindi naniniwala si Saki sa kwento ni Sid the Prophet dahil walang mga video o larawan niya, katulad ng mga bayani ng apat na lahi, at sinabi ni Kai na maganda sana kung may tulad niyang tao. Sinimulan ni Saki na si Ashirin mula sa kanyang pagkakahimbing at nakitang patuloy pa rin siyang nagpapagaling mula sa masigasig niyang pagsasanay. Tinanong niya tungkol sa kanilang mga plano para sa pagdiriwang ng pagtatagumpay ni Jian. Iminungkahi ni Ashirin na bigyan siya ng bulaklak, ngunit tumutol si Saki na nabanggit ang inaasahang paglipat ni Jian sa tanggapan ng syudad ng Zack sa pambansang kapital. Sa edad na pitong taong gulang lamang, siya ang pinakabata na napili para sa karangalang ito at tiyak na tatanggap ng maraming bulaklak. Hinimok ni Saki na mag-isip sila ng mas natatanging paraan. Hindi nagtagal, nakatanggap si Kai ng mensahe mula kay Jian na humihiling ng isang lihim na pagpupulong sa susunod na umaga ng sampunang umaga, at binigyang diin ng pagiging lihim mula kay Saki at Asherin. Kaprehendido ang dalawa at nagkukwentuhan ng masyadong mapanuksong tungkol sa kanilang mga intensyon iniwasan ni Kai ang mga hinuha nila at pumili ng pagtatakbo upang makaiwas sa mas maraming pagtanong. Kinabukasan, naghintay si Kai kay, kay ng oras, isang pagkakataon na nakakagulat dahil sa kanyang nakagawian na pagkaantala. Nagalit siya sa kanyang puna at ipinapaliwanag na ito ang pinakamababa magagawa bago ang kanyang inaasahang paglipat. Napansin niya ang kanyang kasuutan at ipinagtawanan siya tungkol sa hindi pangkaraniwang pagpili niya. Na siya namang ipinapaliwanag ni Kai bilang resulta ng kanyang pagdalaw pagkatapos ng pagsasanay. Biniro niya siya tungkol sa kanyang parang kawalan ng pakialam sa pagsamang sumama sa kanya sa pagbili na nagpalito sa kanya sandali. Pagkatapos, namasyal sila sa ilang tindahan at nalaman ni Kai na gusto ni Jian bumili ng mga regalo para kay Asherin at saki ngayon. Alam niya na ang tatlo ay nagplaplano na magbigay sa kanya ng regalo, at gusto niyang gawin din ito para sa kanila dahil baka ito ang huling pagkakataon na makikita niya sila. Iniisip ni Kai na nagpapakahaba siya ng salita dahil ang paglipat niya ay magiging dalawang taon lamang, at babalik siya dito pagkatapos noon. Ipinaalaala sa kanya ni Jian na sa panahong iyon, makakapagtapos na ng military service si Saki at Ashirin, at sila na lang ni Kai ang may iwan ng mga sundalo sa Humanity Eyes Agency. Nalulungkot siya sa ideya nito. Sinabi ni Kay sa kanya na huwag masyadong malungkot dahil ang kanyang layunin ay talunin ng kanyang ama na siyang Urze Headquarters Chief. At nagpasalamat siya sa kanya dahil sa lakas ng loob na ibinigay niya. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pamasyal sa pagbibili na bumisita sa ilang tindahan hanggang sa makapili si Gian ng mga regalo na gusto niya. Nagpasalamat si Gian sa tulong ni Kai at taimtim siyang nagpasalamat sa kanya. Habang naghihintay sa pulang ilaw, naalala ni Jia ng isang insidente sa nakaraan ni Kai noong siya ay sampung taong gulang at nakapasok sa Demon Graveyard. Kumpirmado ni Kai ang kanyang alaala. At ikinwento kung paano siya sumama sa ama ni Jian sa isang inspeksyon at biglang nakatagpo ng tabak ni Sid. Malinaw na naalala niya ang pagsasakop sa kanya ng mga demonyo at pagkakakita ng ilaw na tabak, isang karanasan na hindi niya madalas talakayin dahil alam niyang hindi maniniwala ang iba. Naalala ni Jian kung paano nagsimulang ipahayag ni Kai ang kanyang determinasyon na pigilan ang mga demonyo mula sa pagtakas mula sa libingan mula noon. Kumpirmado ni Kai na ang kanyang paninindigan ay hindi nagbago at naintindihan ni Jian kung bakit siya patuloy na mananatiling tapat sa Humanity Aegis Agency sa susunod na dalawang taon. Pagkatapos, nagtawid sila ng kalsada at tinanong ni Jian si Kai kung makakakita siya kung saan sila pupunta sa hinaharap. Nahirapan si Kai na isipin ito sinubukan ni Jian na magtanong ng iba pa, ngunit napansin ni Kay na ang mundo sa paligid niya ay nagkakaroon ng distorsyon. Tinawag niya si Gian, ngunit normal ang kanyang tugon, at napagtanto niya na siya lang ang nakakakita nito. Nang inig siya sa nakikita, at napansin niya ang isang bagay na parang black hole na sumusupot sa buong mundo maliban sa kanya. Narinig niya ang isang tinig na nagsasabing ang mundo ay inaayos, at natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang nasirang bersyon ng syudad na kanyang kinalalagyan nalilito siya sa lahat ng ito, at nakatagpo siya ng isang demonyo. Inatake siya nito gamit ang mahika, ngunit nakahad lang siya gamit ang kanyang kaso ng sandata. Sinubukang muling inatake siya ng demonyo. Ngunit bago ito nangyari, nakuha niya ang kanyang baril na tayback at ginamit ang ilang bala upang labanan ng atake ng demonyo. Ipinapaliwanag niya na ang mga baong ito ay mga nabago na elven bullet na ginawa gamit ang elven magic. Pagkatapos, inatake siya ng demonyo gamit ang isang fire spell, Ngunit nakaiwas siya at inatake ang demonyo gamit ang isa pang bala sa malapit na distansya, na some air dito. Ipinapaliwanag niya na ito ay isang nabagong Greek bullet na nagpaprodos ng mythical beast breath. At iniisip niya na ito ang unang pagkakataon na nakipaglaban siya sa isang demonyo. Masaya siya na nagawa niya ang mga galaw na katulad ng kanyang pagsasanay at iniisip na makalalaban siya ng mga demonyo nang walang problema. Lumitaw ang isa pang demonyo na hindi makapaniwala na isang tao ang nakapatay sa isa sa kanila napansin ni Kai ang kasanayan ng demonyo sa wikang tao at natuklasan na mas epektibo para sa mga demonyo na maguto sa kanilang mga alipin sa kanilang sariling wika. Nalilito sa pagkakaalam na ito. Hinarap ni Kai ang atake ng demonyo, ngunit siya ay iniligtas ni Saki sa paggamit ng isang flash bomb. Mabilis na dinala siya ni Saki at Ashirin sa kanilang kotse, tumakas mula sa panganib. Nang makaligtas, ibinahagi ni Saki ang insidente sa kanyang mga superior at tinanong si Kai tungkol sa kanyang pinagmulan. Nagulat si Kai na nakita niya si Saki, at nakilala niya ang pangalan niya, ngunit hindi siya nakapagtanda kay Kai. Kahit sinubukan ni Kai na paalahanan siya, patuloy pa rin siyang hindi nakaalam. Napansin din ni Kai si Ashirin, na hindi rin siya nakakakilala. Nagalingan sila kung ang pagkawala ng alaala ni Kai ay dahil sa kanyang pagkakatagpo ng demonyo, na nagpalungkot kay Kai na ang kanyang mga kaibigan ay walang pag-aalala sa kanya. Ipinapaliwanag ni Kai na sila ay nagsilbi ng magkasama sa Humanity Egoist Agency, ngunit hindi alam ni Saki at Asheron ng tungkol dito, at nagpakilala silang mga sundalo ng Resistance. Nagulat sila na wala si Kai tungkol sa kanilang mundo. Ipinapaliwanag ni Saki na ang sangkatauhan ay natalo sa digmaan ng limang lahi 30 taon na ang nakalipas, na nagresulta sa mga syudad sa buong mundo na napasa ilalim sa kontrol ng ibang apat na lahi na natili ang sangkatauhan sa pamamagitan ng pagtakbo at pagtago kung saan man maaari. Tinanong ni Kai kung ang nasira na syudad na ito ay ang syudad ng Vishal, at sila ay masaya na makita na kahit papaano ay alam niya ang pangalan ng syudad. Naglakad sila, at sinabi ni Ashirin na sa ngayon ay nagtatagisan ng apat na lahi sa kanilang mga teritoryo, at ang Urza Federation ay nakuha na ng mga demonyo. Kaya ang tanging nagawa nila ay umiwas at tumakas. Ipinakita nila kay Kai ang isang undercity na tinatawag na Neo-Vishal at ipinapaliwanag na kanilang binago ang lungsod na nakatakas sa pagkawasak. Dito, ipinoprotektahan nila ang mga tao at patuloy na lumalaban. Tungkol sa apat na ibang lahi, bilang resistance, nagtataka si Kai kung bakit natalo ang sangkatauhan sa digmaan. Iniisip ni Saki at Asher na ito ay malinaw dahil mas malakas ang ibang lahi kaysa sa kanila. May isang pinuno rin ang bawat lahi na tinatawag nilang mga bayani tinanong ni Kai tungkol kay Sid na propeta. Hindi nila kilala ang ganoong tao, at ipinalam ni Kai na siya ang isang bayani ng sangkatauhan na nagwagi sa iba pang apat na bayani. Sinabi ni Asheren na hindi sila mabubuhay sa ganitong paraan kung may ganoong tao. Napansin nila na dumating na ang pangunahing kor, at nagtataka si Kay kung ano yun. Ipinapaliwanag ni Asheren na may maraming lungsod ng tao tulad nito, at ang bawat isa ay may resistance garrison na pinamumunuan ng pangunahing korp. Ang commander ng resistance ay isang tagapagligtas ng mga tao ng Urza Federation at napansin ni Kai na ito si Jian at siya ay isang lalaki sa mundong ito. Ibinahagi nila kay Jian ang tungkol kay Kai at tinanong niya kung sino siya. Sinabi nila na siya ay isang taong kanilang naligtas sa ibabaw at medyo nakakalimutan niya ang kanyang mga alaala. Nagulat si Kai na makita si Jian at mas nagulat pa na siya ay isang lalaki sa mundo na ito sinubukan umalis si Jian, ngunit pinigilan siya ni Kai at sinabi sa kanya tungkol sa kanila at sa katotohanan na sila ay nagbibilihan lang kamakailan. Ngunit wala siyang ideya kung ano ang sinasabi ni Kai. Lubos ang pagkalungkot ni Kai na si Jian ay hindi siya naaalala. Sinubukan umalis ulit si Jian, ngunit tinanong siya ni Kai kung bakit siya nakauniforme dahil siya ay dapat na babae. Ito ay nagulat ng kaunti si Jian, at lumapit si Kai sa kanya, Sinasabi na pangarap niya na lampasan ang kanyang ama bilang isang anak na babae, ngunit ang pagtigil mula sa pangunahing kurso ay humadlang sa kanya. Pagkatapos ay umalis si Jian at ang iba pa, at sinabi ni Saki at Asheran kay Kai na dapat siyang magpahinga ngayong araw dahil mukhang hindi siya maganda ang pakiramdam. Gabi na, nakita natin si Kai na nag-research tungkol sa mundong ito, at napansin niya na ito ay katulad ng kanyang huling mundo, ngunit walang mga tala tungkol sa kanya o kay Sid na propeta. Nagtataka siya kung ito ay isang mundo na nawala sa digmaan dahil walang sisid, ngunit napansin niya na ang mga sementeryo ay nananatili pa rin sa mundong ito. Kinabukasan, tinanong ni Kay si Saki at Asheron tungkol sa mga sementeryo, ngunit sinabi nila na wala silang kaalaman tungkol dito. Determinado, hiniling ni Kay ang mga susi ng kotse ni Asheron, na agad na ibinigay. Tinanong ni Saki ang kanyang mga intensyon habang siya ay umalis patungong sementeryo, at napansin niya na malapit na ang mga demonyo sa mga urban na lugar sa daan. Pagdating niya, nakita niya na ang selyo ay nabasag na. Pag-ingat na pumasok, inaasahan ni Kai na makahanap ng legendaryong Shining Sword ni Sid. At sa kanyang pagkamangha, ito ay nasa harapan niya. Ito ay nagkumpirma ng katotohanan ng mga sinaunang kwento at itinaas niya ang tayback. Bigla, may isang boses na nagbabala sa kanya na huwag bitawan ang tayback na bilang ang code holder at ang susi sa mga coordinates ng mundo. Isang misteryosong pintuan ang lumitaw, at pumasok si Kai, at natagpuan niya ang sarili sa isang celestial realm, na sa kanyang paligid. Nakita niya ang isang altar, at lumapit siya dito at nakita ang isang batang babae na nakakadena. Na may mga katangian ng pareho ng anghel at demonyo. Hindi sigurado sa kanyang kalikasan, agad na itinaas ni Kai ang kanyang tabak ang batang babae, na may luha ngunit nananaing, ay humingi ng tulong sa kanya isang nakakapagtaka na kahilingan kung iisipin ng patuloy na digmaan sa pagitan ng tao at ng ibang lahi sa kanyang pagunawa sa kasaysayan. Naguluhan sa mga pangyayaring ito, tinanong ni Kai ang katotohanan ng sitwasyon. Sa malaking pagsisikap, nagawa ng babae na bigkasin ang kanyang pangalan, Ren. Sa kabila ng nakababahalang at halos hindi makatawid na kalagayan kung saan siya naroroon, nag-aalangan si Kai na hindi sinasadyang palayain ng isang demonyo. Gayunpaman, hindi niya kayang talikuran siya, umaasa siyang hindi siya aatake. Ginamit niya ang kanyang talem upang putulin ang kadena, ngunit na natiling matigas ito. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang ripple, ngunit kahit isang putok ay hindi nakapagbigay ng pinsala. Dahil dito, isinasaalang-alang ni Kai na gamitin ang espada na natagpuan niya sa sementeryo. Bagaman hindi ito ang kanyang orihinal na layunin, lumitaw ang sandata ni Sid sa kanyang mga kamay na nagpapahiwatig na ito ang susi. Sa isang tiyak na hampas, nabasag ang mga kadena, ibinabalik ang kalayaan sa bihag. Pagkagising, nagulat si Ren at umatras mula sa kandanggan ng tao. Sa galit, sumigaw siya ng pangalang Vanessa, humihingi ng kanyang pagbabalik at iginiit na hindi pa siya natalo sa laban na ito hindi pinapansin si Kai, sinabi niyang hindi siya matatalo ng isang simpleng nakababatang demonyo at inatake ang tao. Matapos maiwasan ang unang spell, napansin ng mandirigma ang malaking konsentrasyon ng mahika na nag-iipon sa harap niya, handang umatake. Habang inuutusan ng boses ng sistema na dapat putulin ng tagadala ng code ang sinulid ng kamatayan gamit ang kanyang talem, pinutol ng batang tao ang spell ng entidad sa dalawa, na nag-iwan sa kanya ng nagulat tinanong ni Ren kung paano nagawang in-neutralize ng tila mahina na demonyo ang kanyang mga atake. Bilang tugon, humarap si Kai upang ipakita na siya ay tao, walang mga pakpak o buntot. Nang malaman ng kanyang pagkakamali, humingi ng tawad si Ren para sa kanyang padalos dalos na mga aksyon, ipinaliwanag na ang kanyang matinding galit sa mga demonyo ay madalas na nagiging sanhi ng kanyang walang ingat na pagkilos. Iginiit niya na hindi siya demonyo, na nagodjo kay Kai na magtanong tungkol sa kanyang uri. Gayunpaman, tila hindi komportable si Ren sa tanong at humiling na huwag itong pagtuunan. Tinanggap ang kanyang nais, inilipat ni Kai ang kanyang atensyon sa kanilang kasalukuyang lokasyon, ngunit umamin si Ren na hindi siya sigurado, na nakikipaglaban kay Vanessa at natagpuan ang kanyang sarili sa hindi pamilyar na lugar na ito sa pamamagitan ng pagkakataon. Nagalala, tinanong ni Kai kung si Ren ay tumutukoy sa Dark Empress at ang bayani ng mga demonyo, kinikilala ang matinding kalikasan ng ganitong kalaban. Kinumpirma ni Ren na si Vanessa ay may kakayahang lipulin ng isang buong hukbo ng mga demonyo. Ngunit siya rin ay humahanga sa mga kakayahan ng batang lalaki na nasaksihan siyang hadlangan ng isa sa kanyang mga spell. Bago makapagpaliwanag si Kai na ang tunay na puwersa sa likod ng spell ay ang espada na kanyang hawak, isang robot at na babae ang pumagitna, inihahayag na ang nag-iisang Destiny Entity ay nagising at nagdadala ng monumental na banta sa bagong itinatag na mundo. Dahil dito, sinimulan ng robot ang proseso ng pagsil sa pamamagitan ng huling risers. Sa pahayag na iyon, naglunsad ang makina ng isang malupit na atake laban kina Kai at Ren, habang ang nakapaligid na estruktura ay bumabagsak. Sinubukan nilang lumayo, ngunit ginamit ng robot ang kanyang portal upang lapitan sila, kinukuha si Ren. Nang mahuli, inactivate ng makina ang Code Zero, na nagsama ng mga magical orbs na nagdudulot ng malubhang pinsala sa katawan ng biktima. Nakita ang nakababahalang sitwasyon sa harap niya. Tumanggi si Kai na manatiling walang ginawa at mabilis na tumugon gamit ang espada ni Sid. Pinuto lang matalaklo na humawak sa nag-iisang destiny entity. Ang makina ay pansamantalang na-disable sa tanawin ng Forbidden Sword, habang si Ren ay nagmamasid sa imahe ni Sid na nakalarawan kay Kai. Pagkatapos, teleported nilang dalawa sa isang malayo at ligtas na lokasyon. Sobrang puno ng pasasalamat at takot yamakap si Ren sa kanyang tagapagligtas sa isang taus-pusong yakap na sinuklian ni Kai. Sinusuri ang kanilang kalagayan, tinanong ni Kai kung mayroon bang mga kakampi si Ren. Natumugon siyang nag-iisa siya. Sa katunayan, ito ang unang pagkakataon na may tumulong sa kanya sa ganitong paraan. Sinabi sa kanya ng mga celestial spirits at mga hayop na siya ay iba sa kanila, at ang mga demonyo ay ang pinakamasungit. Nakipaglaban siya sa kanilang leader, si Vanessa. Sa katulad na paraan, nakaka-relate si Kai sa pinagdadaanan ni Ren dahil siya rin ay isang nalimutan na tao sa mundong ito. Bagaman naniwala siya na nagtagumpay ang mga tao sa dakilang digmaan ng limang lahi. Ngayon ay nakikita niya ang kanyang dating pamilyar na lungsod na nasa guho. Inamin ni Ren ang kanyang kawalan ng kaalaman tungkol dito, na nags revealing na kaunti bago ang kanyang laban kay Vanessa, nagsimula ng makakuha ng bentahe ang mga tao sa digmaan dahil sa paglitaw ng isang bayani tinanong ni Kai kung kilala ni Ren ang pangalang Sid, ngunit wala siyang naalalang sino man sa pangalang iyon. Gayunpaman, nakatagpo si Kai ng kaliwan sa pagkakaroon ng kasama na may katulad na kwento. Si Ren, na naanting sa ideya ng tawaging kasama sa unang pagkakataon, ay nakaramdam ng mas malalim na koneksyon sa kapwa na nawawalang kaluluwa sa madilim na universo na ito. Habang sila ay nagsisimula sa kanilang paglalakbay, biglang nahimatay si Ren, na nagodjo kay Kai na buhatin siya sa kanyang balikat sinabi niya sa kanya na kailangan nilang dumaan sa lungsod, at sa kabila ng kanyang pangkalahatang kawalang tiwala sa mga tao, nagtiwala siya kay Kai at pumayag na samahan siya. Kalaunan, habang nakahiga na sa kama, naramdaman ni Kai ang bigat ng kanyang sariling katawan matapos ang torturous na araw. Para bang hindi pa sapat iyon, sa daan patungo sa lungsod, nataranta si Ren sa sasakyan. Bagaman kaya niyang itago ang kanyang mga pakpak sa mga tao, nakakuha pa rin siya ng maraming atensyon sa kanyang kakaibang pag-uugali. Nang marinig ni Kay Siren na umaawit sa ilalim ng shower, hindi niya akalain na may alam palang umawit ang ibang RACs. Bigla, tumakbo siya palabas na nakatapis ng tuwalya upang ipaalam sa kanya na huminto na ang daloy ng tubig. Sa usaping ito, itinuturing niyang napaka-unfair ng mga tao na mayroon silang mainit na tubig para maligo, habang sa buong buhay niya ay kailangan niyang maligo sa malamig na tubig ng mga ilog at lawa. Bukod dito, ang kama ni Kai ay napakasuot habang ginugol niya ang kanyang buong buhay na natutulog sa mga damo at bato. Gayunpaman, tulad ng nakita niya sa ibabaw, ngayon ang lungsod ng tao ay naging guho, katulad ng sinabi ng lalaki. Maging siya ay nahihirapang maniwala na siya ay nasa isang mundo kung saan ang kasaysayan ng kinalabasan ng dakilang digmaan ay nabaligtad. Nagtataya si Ren na makakahanap sila ng paraan upang makaalis doon at makabalik sa mundong pinagmulan nila. Sa ngayon, ang pag-asa ang tanging bagay na mayroon sila. Kapag oras na ng pagtulog, nahiga si Ren sa isang mainit na kama sa kauna-unahang pagkakataon, habang si Kaya ay sinisikap na magpahinga sa sahig sa abot ng kanyang makakaya. Gayunpaman, nahinto ang kanyang pahinga ng alertuhan siya ng babae sa malakas na presensya ng mahika sa paligid, na matatag na nagsasabing may demonyo sa malapit. Sa katunayan, inihahayag ng sistema ng tunog ng lungsod na may nagaganap na pag-atake ng kaaway at lahat ng sibilyan ay dapat lumikas. Nang lumabas sa kalye, nagdadalamhati si Kai na kahit isa sa huling mga refugee ng sangkatauhan ay nasa panganib, na nagpapatibay sa kanyang paniniwala na ang kanyang lahi ay na-corner na walang sino mang makakapagligtas sa kanila. Gayunpaman, mula sa kanyang naranasan kahapon, naniniwala siyang siya ang nag-iisang tao na kayang gayahin si Sid sa paggamit ng Forbidden Sword armado ng trump card na ito, siya ay pumasok sa labanan. Samantala, si Nasaki at Ashiren ay nakikipaglaban sa harapan, walang humpay na nagpapaputok sa mga demonyo, ngunit ang matibay na armor ng mga nilalang na ito ay ginagawang hindi sila mapinsala. Inutusan ni Ashiren ang kanyang kasama na kunin ang machine gun habang siya ay sumusulong. Sa sandaling halos agawin ng isa sa mga kaaway ang buhay ni Saki, nakialam si Kai, dumating sa tamang oras upang iligtas siya. Matapos magbigay ng makapangyarihang suntok sa demonyo, pinayuhan niya si Saki na gumamit ng tubig laban sa kanilang mga kaaway. Kapag sinipsip ng mga demonyo ang likido, ang kanilang mga katawan na parang bato ay nagiging mabigat na nagiging sanhi upang hindi sila makalipad. Pagkatapos, naging usapin na lamang ng pagbobomba sa mga kaaway hanggang sa sila ay maging abo. Mukhang malapit ng makatagpo ng kamatayan si Asherin, ngunit muling nakatulong si Kai sa kanya sa tamang oras. Armado ng espada ni Sid, ipinakita ng batang lalaki ang antas ng kakayahan na higit pa sa kanyang mga nakaraang kakayahan. Isang agos ng kapangyarihan na sa ngayon ay nagbalik ng balanse sa pagitan ng dalawang lahi. Sa tulong ni Ren, matagumpay nilang natalo ang huling kalaban, at ang kamanghamanghang kakayahan ng entidad ay nagbigay kay Kai ng paniniwala na siya ay talagang kayang umarap kay Vanessa. Sa kabila ng tagumpay na ito, ang mga bahagi ng lungsod ay nasa guho na ang mga estruktura na dating tahanan ng mga tao ay ngayon ay nasusunog. Sobrang nabigla at nababahala, hinarap ni Nasaki at Asheron si Kai na may maraming tanong tungkol sa kung paano niya nagawa ang mga ganitong fit. Ipinaliwanag ni Kai na siya ay nagmula sa isang mundo kung saan nagtagumpay ang mga tao sa labanan na ito at ang mga teknik sa pakikipaglaban mula sa kanyang mundo, kasama ang mga espesyal na bala at mga teknolohikal na pagunlad, ay nakatulong sa kanilang tagumpay ang dalawang mandirigma mula sa unibersong ito ay malapit ng magtanong tungkol sa kakaibang kwento, ngunit biglang ipinaalam kay Asheron ng surveillance team na may dalawang demon scout na nakatakas. Nang walang pag-aalinlangan, tumakbo ang mandirigma upang ipaalam sa headquarters na nakikita na ang pinakamasama dahil ngayon alam na ng mga demonyo kung saan naruroon ang kanlungan at babalik sila na may mas maraming unit sa susunod. Hiningi ni Saki kay Kai na samahan sila sa HQ dahil maaaring kailanganin ni Jin ang kanyang lakas sa digmaang ito, kaya pumayag siya. Sa daan, tinanong ni Kai kung ang Rebel Army HQ ng Ursa Federation ay hindi nasa guho ng Royal Capital, ngunit naniniwala si Asheren na dahil dito. Hindi kailanman may isip ng mga demonyo na nandyan ng mga tao. Ipinaliwanag ni Saki na ang ideyang ito ay nagmula sa dating commander, ama ni Jin, na nagretiro dalawang taon na ang nakalipas dahil sa isang pinsala, na ipinasa ang titulo sa kanyang anak. Mayamaya -maya, sa headquarters, hindi makapaniwala ang mga opisyal na ang lalaki at ang entidad ay nagmula sa isang alternatibong mundo kung saan nanalo ang digmaan, at nais malaman ni Jin ang relasyon nila ni Kai sa mundong iyon, dahil nakipag-usap siya sa kanya na parang kilala siya. Ipinaliwanag ni Kai na sila ay magkaibigan mula pagkabata, at palaging sinasabi ni Jin na nais niyang maging katulad ni Naog at Jer. Nang marinig ang mga pangalang ito, nagulat si Jean at agad na tinapos ang pulong. Sa gabi, kumatok si Ferenc sa pinto ni Kai upang ipaalam na naghihintay ang commander sa kanya. Pagdating, nakita ng batang lalaki ang kanyang kaibigan na walang disguise bilang lalaki, at inihayag niya na tanging sina Ferenc at ang mga beteranong direktor ang nakakaalam na siya ay isang babae. Ipinahayag din niya ang kanyang gulat na alam ni Kai ang mga palayaw ng kanyang ama at lolo, sina A at Jer. Dahil dito, sa kabila ng hindi paniniwala sa lahat, isinasaalang-alang niya ang posibilidad na ang estranghero ay nagsasabi ng totoo at humihingi ng tulong upang makontak ang iba pang limang sentro ng paglaban at palibutan ang mga demonyong nagbabalak na sumalakay sa Neo vial Refuge. Nagtatalo si Ren na kahit na maging matagumpay ang misyon, lalo lamang nitong paiigtingin ang galit ng mga demonyo. Natutugan ng may mas matinding agresyon. Gayunpaman, walang nakikitang alternatibo si Jin kaya't iminungkahi ni Kai ang isang pag-atake sa Royal Capital, partikular na ang pag-target kay Dark Empress Vanessa. Ang commander, na tinitingnan ng mungkahi bilang kabaliwan, ay nagpapaalala sa kanya na ang demonyong ito ang responsable sa paglipol sa buong Capital Defense Army 30 taon na ang nakalipas at pagkuha ng kontrol sa palasyo. Bilang tugon, ikinwento ni Kai ang kwento ni Sid na nagwagi laban sa demoness heroine ng mag-isa at ipinahayag ang kanyang paniniwala na kaya niyang makamit ang katulad na feat. Nagdududa sa determinasyon ng batang mandirigma, tinanong ng commander kung bakit handang isakripisyo ni Kai ang kanyang buhay para sa ganitong layunin. Ipinaliwanag ni Kai na nasaksihan niyang nanganganib sina Ashiren at Saki sa laban at nararamdaman niyang hindi siya makakaharap sa kanila kung iiwan niya silang mamatay sa mundong ito. Pagkatapos, bumuo si Kai ng isang estratehiya batay sa ideya na mas abala ang mga demonyo sa ibang lahi kaysa sa mga tao. Dahil dito, ang karamihan ng kanilang puwersa ay nakatuon sa mga hangganan, na may halos 10% lamang na nakadestino sa Royal Capital. Iminungkahi niya na habang nakikipaglaban siya kay Vanessa, dapat panatilihin ng Rebel Army ang mga 10% na ito na abala. Sinuportahan ni Jean na kaya nilang pigilan ang kaaway sa loob ng isang panahon ngunit natatakot siyang mawawala ng karamihan sa kanyang mga tropa bago pa man sila makarating sa palasyo. Bilang tugon, iminungkahi ni Ferre ng isang underground invasion na ipinahayag na sa likod ng palasyo ay may nakatagong riles na dati nang ginamit ng royal family bilang daanan ng pagtakas. Nagulat si Jean at tinanong kung bakit hindi siya naipaalam tungkol sa riles na ito noon. Ipinaliwanag ni Ferre na sinadyang itinago ng ama ni Jean ang impormasyong ito sa kanya upang hindi siya makagawa ng ganitong mapanganib na panganib na inutusan ang mga nasasakupan na huwag ipaalam ang estratehiyang ito. Sa revelasyong ito, nagdeklara ang commander ng pulong upang tapusin ang mga plano para sa pagbawi ng Ursa Federation. Habang malapit ng matapos ang mga paghahanda para sa pagsalakay, iniisip ni Ren ang kanyang malalim na galit sa iba't ibang nilalang, mga demonyo, dahil sa kanilang pagtataksil, mga espiritu, dahil sa kanilang kakaiba, mga mitolohikal na halimaw, dahil sa kanilang kalupitan, mga celestial, dahil sa kanilang katigasan ng ulo, at mga tao, dahil sa kanilang kahinaan. Ngunit, higit sa lahat, kinamumuhian niya ang kanyang sarili dahil sa pagkakaroon ng mga katangian ng lahat ng mga nilalang na ito. Sa kabila ng galit sa sarili, kinikilala niyang hindi kailanman natakot sa kanya si Kai, na tila niyayakap siya, isang matinding kaibahan sa pagkamuhi na sanay na siyang maranasan. Para sa kadahilan ng ito, taimtim na umaasa si Ren na hindi mamamatay ang taong ito. Habang umaalis ang mga sasakyan ng labanan, Umuusad ang rebelde ng Urza Federation patungo sa palasyo ng gobyerno sa pamamagitan ng isang underground passage upang ilunsad ang kanilang opensiba. Habang ang pangunahing grupo ay makikipaglaban sa mga demonyo, si Saki at ang kanyang kopunan ay inatasang palayain ng mga bihag sa basement at alisin si Vanessa, ang pinakamataas na kaaway. Nagbigay ng mga utos si Jean, at nakita ni Saki sa kanyang leader ang konkretong posibilidad ng tagumpay ang kanyang tanging pangamba ay ang harapin ng demon hero ng harapan kasama ang kanyang grupo. Sa isang impulsive na pagsabog, tinanong niya kung kaya ng apat na miyembro sa armored vehicle ang ganitong mahirap na misyon. Binibigyang diin niya na ang prioridad ay agarang maabot si Vanessa at magtagal hanggang dumating ang mga reinforcement. Hindi upang salakayin ang palasyo tulad ni Rambo at pabagsakin ang pinuno ng kaaway gamit ang pana at palaso. Bukod dito, naipakita na ni Kai ang kanyang kakayahan sa nakaraang labanan at nagtitiwala lamang kay Saki at Asha na samahan siya sa misyon na ito. Sa kabila ng katiyakang ito, nananatiling hindi komportable si Saki, kaya't pinatungan siya ni Ren sa ulo upang subukang ipagbigay alam sa kanya. Nagulat si Saki at hamo ang kanyang takot. Itinuro ni Ren na siya rin ay sapat na kakayahan upang harapin ang mga puwersa ng kaaway. Bagaman si Vanessa ay isang matinding kalaban, kung patuloy na mabubuhay ang Empress of Darkness, handa si Ren na magpakasira at dalhin ang demonyo kasama niya. Sa kasamaang palad, hindi ito nakapagpahupa sa pagkabahala ni Saki. Gayun din, inamin ni Asha ng kanyang pag-aalala, dahil walang nakakaalam kung ano ang magiging sitwasyon sa palasyo kapag sila ay dumating, lalo na sa malaking bilang ng mga rebelde, na nagpapadali sa kanila na madiskubre ng mga kaaway. Bilang tugon, pinaalalahanan sila ni Kai na ang mga demonyo ay sensitibo sa mahika at ang mga tao ay walang kapangyarihang mahika, na makakatulong upang itago ang mga lalaki hanggang sa maabot nila ang target na lokasyon. Bahagyang nakaramdam ng kapanatagan si Ashen mula sa impormasyong ito at idinagdag na ang lahat ng mga rebelde ay maaalala magpakailanman dahil sa misyon na ito, marahil ay mabibigyan pa ng magandang gantimpala. Nang marinig ito, Sinabi ni Kai na ang Ashen na ito ay mas malakas kaysa sa isa mula sa kanyang orihinal na mundo at tinanong ni Ashen kung iyon ay isang papuri. Pagdating sa dulo ng underground passage, tinipon ni Jin ang lahat ng mga kasama ng rebelde at pinasalamatan sila sa tiwalang ibinigay nila sa kanilang lider. Pinuri ng komandante ang tapang at katapatan ng mga sundalong ito, ang huling pag-asa ng sangkatauhan, at kinilala na marami ang maaaring makaramdam ng kawalang katiyakan sa kakaunting oras ng paghahanda para sa pag-atake na ito. Gayunpaman, pinaalalahanan niya sila na ang paglaban ng Urza Federation ay hindi isang bagong pangyayari. Ang mga taon ng matitinding laban-laban sa dominasyon ng mga demonyo ay nag-iwan sa bawat isa sa kanila ng mga sugat ng digmaan. Isang patunay na tanging mga bihasang mandirigma ang nakatayo sa unahan. Ang di matitinag na espiritu na ito ang susi sa pagpapalaya sa sangkatauhan mula sa mga pangil ng kadiliman. Sa sinabi niya, itinaas ng mga sundalo ang kanilang mga sandata at nagbigay ng malakas na sigaw ng labanan. Matapos pasabugin ang labasan ng underground passage, umakyat sila sa ibabaw at nasal ayan ng palasyo ng gobyerno na napapalibutan ng mga puwersa ng demonyo. Ang unang depensibong hakbang ay ang magpatawag ng isang nagyayelong spell. Ngunit si Kai, na pamilyar sa kakayahang ito, ay matagumpay na naalis ito pagkatapos, binaril niya ang demonyo at lumapit ng sapat upang punitin ang balat nito gamit ang kanyang espada. Sa wakas, isang putok ang nagwasak sa kaaway. Sa sandaling natalo ang unang demonyo, marami pang lumitaw upang ipagtanggol ang palasyo. Bilang tugon, ang hiyas ng Urza Federation ay nagpapaputok ng isang kidlat na bala na bumagsak ng marami ng sabay-sabay. Sa hindi makapaniwalang nakita, tinanong ni Ashen kung si Kai ang responsable sa pagkawasak na ito ipinaliwanag ni Kai na ginamit niya ang anti-group ammunition na ginawa sa kanyang mundo. Pagkatapos, humiling ang misteryosong estranghero kay Ren na maramdaman ng presensya ni Vanessa. Sa sandaling itinuturo ng entidad ang posibleng lokasyon ng Empress of Darkness, inihayag ni Kai na sisimulan niya ang paghahanap mula sa pinakamataas na palapag sa hilagang bahagi upang maiwasan ang labis na atensyon. Plano ni Jin na salakayin ang palasyo gamit ang emergency stairs sa timog na bahagi kasama ang kanyang koponan habang ang grupo isa ay magbabantay sa pasukan upang pigilan ang mga demonyo na makapasok sa gusali. Ang grupo dalawa ay magiging responsable sa pagliligtas sa mga bilanggo sa basement. Sa panahon ng pagsalakay sa gusali, napansin ni Faye na kakaiba na sinasabi ni Kai na ang kidlat na bala ay isang projectile kahit na hindi siya humila ng kahit anong trigger. Ngunit ang usaping ito ay namatay ng hindi siya nakapag-usisa pa dahil ang layunin ay nangangailangan ng atensyon ng lahat ng mga mandirigma. Habang umaakyat sila sa hagdang bato, nakilala ni Ren ang isang imp, isang lahi ng maliliit na demonyo na nagaanyaya ng mga malalaking demonyo. Nang walang pag-aatubili, isang napakalaking nilalang ang lumitaw sa hagdang bato at hinawakan ng isa sa mga rebelde, ngunit mas mabilis si Feyen at pinutol ang mga daliri ng halimaw. Pagkatapos nito, inutusan niya ang lahat na ipagpatuloy ang pag-akyat habang siya ay humahadlang sa demonyo. Sa pasukan ng palasyo, nakikipaglaban ang grupo isa sa mga umaatake gamit ang kanilang makakaya. Habang bumababa ang grupo dalawa sa basement upang maabot ang mga bilanggo. Ang pangunahing kuponan ay patuloy na umuusad, pinangunahan ng kanilang komandante, hanggang siya ay tinamaan ng isang electric trap na nagdulot ng pagkabahala sa lahat ng mga sundalo. Gayunpaman, habang unti-unting nawawala ang usok, lumitaw si Jin na walang sugat at pinakalma ang lahat, ipinaliwanag na siya ay protektado ng elven engineering habang suot ang holy light suit. Habang isang napakalaking demonyo ay lumalapit sa tabi ng kanilang leader, inutusan ni Jin si Nakai at ang kanyang unit na habulin si Vanessa habang siya at ang kanyang mga lalaki ay nakikipaglaban sa matinding kalaban. Kilala bilang Knight of the Holy Light, itinaas ni Jin ang kanyang espada, handa na para sa laban. Sa unahan, isinuot ng grupo ni Kai ang mga armband na pinuno ng mahika ni Ren, na nagtatago ng kanilang presensya. Habang sila ay umuusad, nakatagpo sila ng isang higanteng nilalang na nagdulot ng pagyanig sa ripple ni Saki. Sinubukan ni Ren na kalmeyan ang pagkabahala ng kanyang kasama upang maiwasan ng anumang ingay. Nakapagtago sa likod ng isang barrier na hindi nakikita ng demonyo, huminga ng maluwag ang mga tao habang ang halimaw ay dumaan nang hindi sila nadiskubre. Sa ganitong paraan, lahat ay huminga ng maluwag at nagpatuloy sa isa sa mga silid ng palasyo na naglalaman ng circuit breakers. Ipinahayag ni Ashen na kung mabaygo si Nakai at Ren na talunin si Vanessa, siya at si Saki ay puputulan ng lahat ng ilaw upang mapadali ang pagtakas ng lahat. Gayunpaman, hindi nagtagal matapos ipagpatuloy ni Nakai at Ren ang kanilang paglalakbay. Umingay ang alarma ng palasyo, kahit na aktibo pa rin ang barrier ni Ren, na nagdulot kay Kai na magduda na ang infrared sensors ng gusali ay gumagana pa. Pinaigting ang kanilang hakbang, nakatagpo sila ng isang demonyo na nagtatawa sa mga pakpak ni Ren, Tinawag itong magulo at hindi ka aya Sinamantala ang pagkakataon, tinanong ni Kai kung ang demonyo ang responsable sa pagpapanatili ng surveillance system, ngunit iniiwasan ng nilalang ang tanong. Sa halip, pinagtawanan niya sila, gamit ang kanyang mga pakpak upang umiwas sa mga apoy. Matapos makatakas sa unang salvo, itinapon niya si Kai sa lupa at nagtayo ng yelo na pader, inihiwalay siya mula sa laban upang makapagpatuloy siya sa kanyang landas patungo kay Vanessa. Sa walang ibang opsyon, Nagpatuloy si Kai, habang nadarama ng mga demonyo ang mga amoy ng anghel, elven, dwarven, espiritu, at dragon sa katawan ni Ren, kasama ang isang amoy ng demonyo. Naguguluhan, tinanong nila kung ano siya, ngunit kahit si Ren ay hindi sigurado. Ang tanging alam niya sa sandaling ito ay ang kanyang matinding pagkamuhi sa mga kasuklam-suklam na nilalang na ito. Samantala, nakatagpo si Kai ng isang malaking gate at pumasok sa silid ng trono kung saan tinanggap siya ni Vanessa sa harap ng piguring iyon, hindi maiwasang manginig ng kaunti si Kai. Kasabay nito, humaharap si Jin sa napakalaking demonyo ngunit nahihirapan siyang pumasok sa armor ng kalaban, kaya binuksan niya ang anyo ng kanyang sandata, inihayag ang Mon Longbow. At sa wakas ay pinasok ang armor ng kaaway gamit ang isang palaso. Halos patay na, napansin ng demonyo na ang matinding mahika ng elven na ginagamit ng tao na ito ay unti-unting kumakain sa kanyang buhay, dahil hindi handa ang mga tao na harapin ang ganitong uri ng impluensya. Para sa kadahilan ng ito, naniniwala ang demonyo na pinili ng kumandante ang kamatayan. Si Jin ay nagmaneho ng kanyang espada sa ulo ng demonyo at kinumpirma na pinili niyang mamatay dahil tanging sa ganitong paraan lamang makakapanalo ang sangkatauhan sa digmaang ito. Bigla, may isa pang kaaway na umatake sa kanya mula sa likuran, ngunit bumalik si Feyen sa tamang oras at itinaboy ang banta. Sa isang sandali, Muling bumangon ang tatlong ulong asong impyerno at napansin na narinig niya ang tungkol kay Drag Owner, isang tao na nakikipaglaban gamit ang pangil ng dragon bilang sandata, katulad ni Feyen. Samantala, tinanong ni Vanessa kung hindi ba ibababa ni Kai ang kanyang sandata, tulad ng ginawa ng marami ng matuklasan nilang ang pinuno ng demonyo ay isang succubus. Sa ganitong paraan, maaari siyang makipag-ugnayan sa kanya upang magpalipas ng oras tumanggi si Kay sa mongkahi at sinabi na ang kalikasan ng demonyo ay kabaliwan na dulot ng karahasan. Tumawa si Vanessa at kinilala na mahusay ang naging reaksyon ng batang lalaki dahil marami ang nagiging kanyang mga alipin sa isang simpleng alindog na tulad nito. Tinanong niya kung ang taong naruroon ay ang rebelde na commander na nakasuot ng elven suit, ngunit sinabi ni Kay na siya ay isang dayuhan mula sa isang mundo kung saan natalo si Vanessa. Bagaman nagdududa, tinanong ng Empress kung sino ang nakapagpabagsak sa kanya sa kwentong iyon, at sinabi ni Kai na ito ay ang mga tao. Harapin ang walang katapusang mas mapanganib na banta, lalo pang tumawa si Vanessa nang marinig na namatay siya sa kamay ng isang tao. Pagkatapos, nilinaw ni Kai na hindi ito basta sino mang tao kundi ang propetang si Sid. Sa pangalang ito, nagbago ng malaki ang asal ni Vanessa, kuminto ang kanyang pagtawa habang naaalala ang maraming hindi kanais-nais na asosasyon. Kabilang ang Codeholder at Reincarnation ng mundo. Sa galit, binago niya ang kanyang posisyon at inatake si Kai gamit ang mahika, ngunit pinawalang bisa ni Kai ang spell ng walang kahirap-hirap na nag-iwan kay Vanessa na hindi makapaniwala. Nang hindi binigyan siya ng pagkakataon na tumugon, umatake si Kai gamit ang kanyang espada, sinugatan ng kanyang dibdib, ngunit natuklasan niyang ito ay isang ilusyon ng succubus. Ang tunay na Empress of Darkness ay nasa likuran niya, halos pinaparamang kanyang buhay sa isang makapangyarihang suntok pinuri ni Vanessa ang kanyang liksi at ang sandatang hawak niya, na hindi lamang nagpapawalang bisa sa mahika kundi naglalabas din ng atake na katulad ng hininga ng dragon, na nagdulot sa kanya na maniwala na ang individual na ito ay talagang nagmula sa ibang mundo. Naging mas maingat siya, tinawag ang Glory, na naganyaya ng purgatorial flames na nagwasak sa pader sa likuran ni Kai, bagaman nakatakas siya. Sa galit, nangako siyang tapusin ang laban sa pamamagitan ng pagtawag ng isang chaos explosion na nagwasak sa buong sahig ng gusali sa isang nakasisindak na pagsabog na umuga sa estruktura mula sa kanyang kaibuturan. Bilang isang namumunong nilalang sa mga kalangitan, ipinapalagay ni Vanessa na walang sino mang nilalang ang makakaligtas sa ataking ito, maliban na lamang kung ito ay isang bayani ng limang lahi. Gayunpaman, nananatiling nakatayo si Nakai, Sakura, at Vento sa kanyang harapan. Natatakot, iniisip ni Kai na ang espada ni Sid ay muling nagligtas sa kanya. Pagkatapos, dumating si Ren. May mga sugat na natatakot na namatay si Kai. Bigla, isang portal ang bumukas sa langit at ang mga matalak ay humawak kay Vanessa. Isang matalak na boses ang nag-anunsyo na nadetect nito ang hindi inaasahang pagbabago sa demonyo na bayani matapos marinig ni Vanessa ang pangalan ni Sid. Dahil dito, sinimulan ng robot ang isang excision sa pamamagitan ng Last Riser upang burahin ang code ni Vanessa mula sa pag-iral. Gayunpaman, tumugon ng Empress of Darkness gamit ang kanyang glory ability. Ayon sa Succubus, hindi siya matatalo ng isang simpleng Alria Hound. Sa pagtanggap ng napakalaking pinsala, umatras ang robot pabalik sa portal, na nag-iwan kay Kai at Ren na natatakot sa kapangyarihang ipinakita ng demonyo na bayani. Napansin ni Ren na palaging nakakatakot si Vanessa, ngunit ang isa mula sa ibang mundo ay hindi kasing nakakatakot ng isa ito. Naiinis, napansin ng Empress na ang ilan sa kanyang mga sugat ay hindi nagagaling, ngunit hindi ito nagbabago sa katotohanan na balak niyang durugin ang dalawang kalaban sa kanyang harapan.